Sa mga pagunahing balita, may nag-isang barangay chairman sa Albay ni Ratrat. Padre de pamilya patay matapos mahulog mula sa ika-3 palapag ng Legazpi City Public Market. 14 anyos na lalaki nalunod habang naliligo sa ilog. Ford Ranger nagliyab sa gitna ng biyahe. Crag rock climbing sa Bakakay Albay sinusulong na mapabilang sa Philippine Sports Tourism. At kilala rin ang pedicab driver sa Tabaco City na hinahangan matapos na magsauli ng napulot na wallet na may lamang cash at alahas. Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Huwebes, ika-10 ng Abril, taong kasalukuyan. Niratrat ng mga hindi pa nakikilalang sospek ang bahay ng isang punong barangay sa Daraga Albay madaling araw nitong Martes. Patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon sa insidente. May report si Danica Garcia. Takot at balisa pa rin ang barangay chairman ng San Vicente Grande Daraga na si Armando Luminario matapos naratratin ang kanyang bahay ng mga hindi pa nakikilalang sospek alas 2 ng madaling araw nitong Martes. Kwento ng opisyal, sa kalagitnaan ng tulog ay nagising siya sa sunod-sunod na putok ng baril hanggang sa napansin niya kinabukasan ang mga tama ng bala sa pader at bubong ng kanilang bahay, maging sa bubong ng kanilang tindahan. Agad naman daw siyang nagtungo sa himpilan ng pulisya upang i-report ang pangyayari. Bali, nga na, nervyos. Lalo nung pagkariparo mi na suwarong talagang punteriya, so pamilya ko na nervyos na. Maski ako, siyempre, makakatakot talaga ta, matakot ka talaga ta. Hindi mo aram kung nga ta ginibuya to sa akin. Na halos pun pa kuning 2010, nagkagawad, 2013, naging kapitan na, dire-diretso nga na. Last term ko na po sa posisyon. Pero ganyan sana nangyari ini. Dagdag pa ng opisyal, wala naman siyang kaaway o nakaaway na pwedeng nasa likod ng pangyayari. Pero wala man barang po ako natatanda nakadiskusyon nga arugsan. Kaya nga sabi ko, sa mga residente ko sa Biluga Barangay, sana magiringat kita ta malay mo kung sa iba man gibon ini. Sana hindi na mangyari sa iba. Lalong-lalo na po sa mga kapwa ko opisyalis ng barangay na sana hindi na mangyari sa iba ini. Sa kabila ng pangyayari, ipinagpapasalamat na lamang daw ng opisyal na wala sa kanilang nasaktan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Patay ang isang padre de pamilya matapos na mahulog mula sa ika-3 palapag ng Legazpi City Public Market kaninang umaga. Inaalam pa ng PNP kung nagkaroon ng foul play. Narito ang aking report. Dead on arrival ang isang lalaki matapos na mahulog mula sa ika-3 palapag ng Legazpi City Public Market mag-aalas 7 kaninang umaga. Kinilala ang biktima na si alias Ron, 41 anyos, may asawa at residente ng Uwas, Albay. Kwento ng hipag ng biktima, 4 na araw pa lamang itong nagtatrabaho sa kanilang maliit na pwesto sa public market. Bago ang insidente, nakita pa nito umano ang biktima na nakaupo malapit sa kanilang tindahan hanggang sa nagulat na lamang siya nang mabalitaan ang nangyari dito. Kumbaga may pamilya nga, inimbitaran ko lang siya magpasyar lang ligde. Ngunyan, pasyar siya, kaong kami sa luwas, hasta tabang-tabang dyan sa ko. Maadig niya akong alas 3 kang maaga, kaibanan ko na ta. Ngani niya ako na yung maski puro pano, duman. Ta gusto ko nga ni sumarig-sarig siya, yung mataba siya. Ngayon na nangyari, pang piranggal daw siya, bali paapat yata ngunyan. Kaon pa siya, hindi niya katukaw yan Diyan itong bangko niya, sa pagkaon niya. Kinaon niya pa.
Ayon sa tagapagsalita ng Legazpi City Police Station, may malay pa ang biktima ng kanilang respondihan. Ngunit sa kalagitnaan ng kanilang biyahe patungo sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, kasama ang mga responder ng Legazpi City Quick Response Team, ay binawian na ng buhay ang biktima. Ang nangyari, na-responde naman po yung ating police at yung EQRT team. And dinala naman sa Regional Hospital Medical Center. Kaya lang pag sabi nung EQRT team natin, nawala na yung pulse rate niya along Washington Drive pa lang. Ayon naman kay Ronald Pasano, Market Administrator ng Legazpi City Public Market, dahil sa nangyari, idudulog niya sa LGU na malagyan ng railings ang naturang gusali. Ang ano doon, mapalagyan natin ng railing, si Mayor naman is very supportive, si Mayor Pido Garbin, ma-request po ako sa kanya na palagyan ng railing, at least railing doon sa gilid na pinangyarihan po ng insidente po. Sa ngayon, iniimbestigan pa ng mga otoridad ang insidente at inaalam din kung may nangyaring foul play. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Sa Libon Albay, nalunod naman ang isang 14 anyos na binatilyo habang naliligo sa isang ilog doon. Tumagal ng ilang oras bago natagpuan ang bangkay nito. May report si May Insinares. Nalunod habang naliligo sa ilog sa barangay San Agustin, Libon, Albay ang isang 14 anyos na binatilyo. Kinilalang biktima na si alias AJ, residente ng nasabing lugar. Base sa ulat, 2:00 ng hapon kahapon nang maligo ang biktima sa ilog kasama ang nag-ayang kaibigan nito. Sa lalim ng ilog, hindi na nakaahon pa ang biktima. Pasado 7:00 kaninang umaga nang matagpuan pa lang ang bangkay nito na palutang-lutang sa naturang ilog. Nakita yung ulo lumulutang na doon sa barangay Zone 6 ng nasabing barangay. Sa ilog din po mismo. Ayun. Nakita na yung taong lumulutang na doon sa dulo ng ilog. Ayun ang naliligo kahapon. Bihira rin daw na may maligo sa ilog dahil sa lalim nito. Wala naman nakikitang foul play ang mga otoridad. Ngayon po, ma'am, ito lang po ang reported ngayon. Kasi nga, siyempre po, ang dito, ang mga bata kasi ma'am, may mga nagyayayaan lang sila kasi sobrang init ng panahon. Hindi naman to mangguwan, hindi naman to madalas. Ngayon lang po to. Samantala, muling nagpaalala ang mga otoridad sa mga magulang na bantayang mabuti ang kanilang mga menor de edad pang anak para maiwasan ang mga ganitong insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Ford Ranger naglayab sa gitna ng biyahe. Drug den sinalakay sa Kamaligan, Camarines Sur. 3 arestado. At crag rock climbing sa Bakakay, Albay, isinusulong na mapabilang sa Philippine Sports Tourism. Yan at iba pa ang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaok scholarship sa mga aking na nangangaipuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Cut! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban.
atong unlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapatabain sa ganang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong ng kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Ganito dapat kasarap ang buhay. Madaming pagkain kasi kayang-kayang bilhin. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Sino nang ready mag-Sharon? Palutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Pag may Kiko, may Sharon ka. Number 51 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Isang Ford Ranger ang nagliyab habang umaandar sa bahagi ng barangay na Pulidan, Lupi, Camarines Sur. Tinitingnan naman na dahilan ng sunog ang pagputok ng baterya nito. May report si May Insinares. Ford Ranger to? Nagliyab? Sa video, makikita ang isang nagliyab na Ford Ranger sa gilid ng kalsada sa bahagi ng barangay na Pulidan, Lupi, Camarines Sur, alas 11 ng umaga kahapon. Batay sa ulat, galing sa Jose Panganiban, Camarines Norte. Pauwi na sana sa Goa, Camarines Sur ang may-ari at driver ng Ford Ranger, subalit habang binabaybay ang naturang kalsada, bigla na lamang umanong may pumutok sa unahang bahagi ng sasakyan at nagsimulang umusok hanggang sa magliyab. Base naman sa inisyal na investigasyon ng BFP Lupi, pumutok ang baterya ng kotse na nauwi sa pagkasunog nito. Dalawa ma'am yung tinitingnan namin, either overheating ng battery or short circuit ng mga electrical wires. Ligtas naman ang driver ng Ford Ranger. Natagalan bago napula ang sunog dahil sa layo umano ng lugar sa istasyon ng BFP. Ongoing pa yung investigation namin, hindi pa namin mapipinpoint po yung talagang cause of fire. Samantala, muling nagpaalala ang BFP Lupi sa mga motorista na parating i-check ang minamanehong sasakyan upang makaiwas sa ganitong klaseng insidente. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Isang bahay naman sa Daragalbay ang tinupok ng apoy kahapon. Inaalam pa rin ng BFP ang sanhi ng sunog. May report si Rose Bilista. Tinupok ng apoy ang isang bahay sa Purok 4 Barangay Bagong Bayan, Daragalbay, bandang alas 4:30 ng hapon kahapon. Agad na nakaresponde ang mga bombero kaya mabilis na nakontrol ang apoy na umabot sa unang alarma. Ayon kay Gina, isa sa mga nakatira sa naturang bahay, wala silang lahat ng magkasunog. Wala rin daw silang ideya kung ano ang pinagmulan nito. Sa taas po, medyo dakol kasi ay yung mga duwang TV, kompletong gamit. Tapos may mga naganegosyo man pati sa taas, naubos o gamit ninda. Kami dito sa baba, ref lang, so may dyan. Tapos mga bado may naubos, so mga igdaan, gamit may. Sa inisyal na investigasyon, nasa 78.77 structural damages ang naitalang pinsala sa nasabing bahay. Alas 5:03 ng hapon nang maapula naman ang sunog. After po nung na-fire out, yung may stand-by rin kami isang truck, just in case po mag-rekindle, nagpasiguro rin po kami. Wala namang naiulat na nasaktan o namatay sa insidente. Inaalam pa sa ngayon ang sanhi ng sunog. Under investigation pa po tayo. So dahil marami po tayong angle na tinitingnan. Kasi medyo medyo tricky yung sitwasyon po.
Paalala ng BFP, siguraduhing patay ang mga ilaw at appliances bago umalis ng bahay. Huwag mag-iwan ng nasindihang kandila at maging alerto upang makaiwas sa mga insidente ng sunog. Alamin rin ang mga number ng emergency hotlines. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. 2 katawang naiulat na sugatan sa salpukan ng motorsiklo at kotse sa Tabaco City. Insidente sa pool sa CCTV. Nagbabalik si Rose Bilista. Sa pool sa CCTV footage na ito, ang salpukan ng isang motorsiklo at kotse sa kahabaan ng Siga Avenue, Purok 3, Barangay San Lorenzo, Tabaco City, alas 6 kagabi. Sugatan sa insidente ang driver ng motorsiklo na si alias Ryan, 32 anyos, residente ng San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Sugatan rin ang backride nito na kinilalang si alias Shana, 24 anyos at residente ng Manito Albay. Ligtas naman ang driver ng kotse na si alias J, 31 anyos, residente ng Virac, Catanduanes at ang pasahero nitong si alias May, 24 anyos. Batay sa inisyal na investigasyon, galing sa Kabuluwagan Malilipot Albay ang motorsiklo at patungo sana sa Tabaco City. Galing naman sa Tabaco City, binabaybay naman ang kotse ang daan patungo bayan ng Malilipot, subalit pagdating sa lugar ng insidente ay sinakop ng motorsiklo ang linya ng kotse na nauwi sa aksidente. Mga minor injuries lang naman. Ining wala man na natamong injury ini pong lulad kang Mitsubishi Mirage. Ang may minor lang ma'am, scratches, injuries ining lulad ma'am kang motorsiklo. Pero okay man sinda. Sa ngayon, wala pa umanong may interes na magsampa ng reklamo mula sa dalawang panig. Sa ngunyan, dahil man masampaning kaso ining driver kang Mitsubishi Mirage, man siya, okay man siya for settlement. Nga lang, ang muya niya is i-prioritize na muna so pagpabulong ka ining duwang. Kung bagay mo na ninda pressure na kung ikaw man nababayadan, araw ka iyan. Kung baga, ang muya lang muna ni driver kang Mitsubishi is, ang focus na muna kaining driver na si Ryan tsaka ni Shana is ma-address na muna sa medical needs ninda. Paalala ng PNP, maging maingat sa pagmamaneho upang maiwasan ang aksidente. Sundin ang mga batas trapiko at panatilihing nasa tamang linya kapag nagmamaneho. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Drug den sinalakay sa Kamaligan, Camarines Sur. 3 arestado. Drug rock climbing sa Bangkay Albay sinusulong na mapabilang sa Philippine Sports Tourism. At kilalanin ang pedicab driver sa Tabaco City na inahangan matapos na magsauli ng napulot na wallet na may lamang cash at alahas. Yan at iba pa ang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaok scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito Lapid! Lito Lapid! Lito Lapid!
Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Pag may Kiko, may Sharon ka. Number 51 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. 3 katao ang naaresto matapos sa salakay ng mga otoridad ang isa umanong drug den sa Camaligan, Camarines Sur. Nakuha mula sa mga sospek ang mahigit 81,000 pesos na halaga ng shabu. Narito ang aking report. 3 drug personalities ang naaresto ng mga otoridad sa sinalakay na drug den sa Barangay San Roque, Camaligan, Camarines Sur, alas 6 kagabi. Kinilala ang mga suspect na sina Sunny Boy Cabal, 53 anyos, construction worker, drug maintainer, at ang 2 parokyano nito na sina Mayan Magbanwa, may live-in partner, at Rohel Agamos, 46 anyos, habal-habal driver, at pawang residente ng Barangay San Roque, parehong bayan. Nakuha sa posisyon ng mga suspect ang 12.05 grams na hinihinalang shabu na nagkakalaga ng 81,940 pesos. Batay sa impormasyon mula sa Philippine Drug Enforcement Agency Camsur, dati nang sumuko si Cabal sa mga otoridad sa kasagsagan ng Uplan Tukhang, ngunit muli na namang bumalik sa pagbebenta ng iligal na droga. Inaalam naman ng mga otoridad kung dati nang nasangkot ang 2 iba pa. Nagibot iba-iba sa operation. Nung pinunta na po natin yung bahay ng subject is naaktuhan po natin yung 3 katao, including yung main subject natin na sa aktong gumagamit po ng illegal na droga. Kaya inaresto rin po natin yung 2 pang iba niyang kasama doon sa nasabing operation. Naaresto ang mga sospek ng pinagsanib puwersa ng PDEA Catanduanes, PDEA Regional Enforcement Team, PDEA Camarines Sur, Philippine National Police Enforcement Group, Camaligan MPS at Maritime. At doon naman po sa mga kababayan natin, hinihiling po natin na magkaroon po sila ng awareness at the same time magkaroon po sila ng courage na tulungan po yung ating mga tagapagpatupad ng batas para po tuluyan na nating masawata yung paggalat ng iligal na droga lalo na po sa probinsya ng Camsur. Kasi wala po itong magandang naidudulot at kaya po natin hinuhuli itong mga personalidad na ito kasi iniiwasan po natin yung paggalat ng iligal na droga na maaring mag-cause po ng iba pang krimen. Nasa kustodiya pa ng Camaligan ni MPS ang mga sospek at maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Pinagsusumikapan ng Provincial Tourism, Culture and Arts Office o Piticao Albay na maging bahagi ng Philippine Sports Tourism ang Crag Rock Climbing sa Bakakay, Albay. Mas maraming turista raw ang posibleng bumisita sa lalawigan kung sakaling mapabilang nga ito. May report si Danica Garcia. Pinagsusumikapan ngayon ng Provincial Tourism, Culture and Arts Office, Piticao Albay, na maging bahagi ng Philippine Sports Tourism ang Crag Rock Climbing activity sa Barangay Mataas, Bakakay. Ayon kay Dorothy Collier, Piticao Head, magdadala ang Crag Rock Climbing ng mas maraming turista sa lalawigan. Dinidevelop din umano nila ang nasabing lugar na maging isang eco-tourism destination na magbibigay pa rin ng trabaho sa mga residenteng malapit sa lugar. Natutuwa po tayo na ang Mataas Crag, ang barangay, ang rock formations ng Mataas, Barangay Mataas, Cagraray, Albay ay nasa mapa na po ng climbing community sa activity na ito. Identify na natin siya bilang isang ecotourism activity ng Albay. At actually, every weekend may mga pumupunta na. Kahit hindi siya parte ng Sand and Sands Rock Climbing Festival, may pumupuna na po siya. At ang nagfa-facilitate po ng climbing activity nito ay ang Albay Climbing Community. At ang barangay na rin po, para po magkaroon ng economic activity ang barangay. Sa ngayon, patuloy ang pakikipag-ugnayan ng Piticao sa Albay Climbing Community at sa LGU Bakakay para sa naturang adikain. Nang sinimulan last year, nagkaroon tayo ng community preparations. Yung community preparation natin, nag-conduct tayo ng training
for the people within the community ng Filipino brand of service excellence, tsaka po on how to maintain cleanliness in the area. Kasi di ba po, pag pumapasok ang turista, kasama ang basura dyan. So, on how to maintain the cleanliness para po ma-maintain natin yung magandang ecotourism activity nito na rock climbing. So, yun yung unang preparation ng last year at sinuportahan din natin yung first edition ng Sand and Sands Mataas Crag Rock Climbing Festival. Samantala nito lamang April 4, umarangkada ang ikalawang Sand and Sand Second Mataas Crag Rock Climbing Festival na nilahukan ng mahigit 100 climbers mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Isang pedicab driver mula sa Tabaco City ang umani ng papuri matapos na magsauli ng napulot nitong wallet na may laman na cash, alahas at ATM card. Kilalanin natin siya sa report ni Danica Garcia. Isang pedicab driver mula sa Tabaco City ang nagsauli ng napulot nitong pitaka sa Tabaco City Police alas 10 kaninang umaga. Nakilala ang tapat na pedicab driver na si Ricardo Datu ng Barangay Cormedal ng nasabing lungsod. Ayon kay Police Staff Sergeant Elaine Adriano, tagapagsalita ng Tabaco CPS, nag-aantay ng pasahero si Datu nang mapulot nito ang pitaka na may laman na 8,000 pesos, alahas at ATM card. Nakuha niya ito malapit sa market site na agad naman umano nitong itinurn over sa isang pulis na naka-duty sa nasabing palengke. Lubos po namin pinupuri si Mr. Ricardo Datu sa kanyang katapatan. Kahit mahirap tayo ng pera ngayon, ay mas minabuti pa rin niya na isauli ang wallet. Ayon sa tagapagsalita, naibalik na sa may-ari ang napulot na pitaka ni Datu na pagmamay-ari ng isang Christina Leander. Ang aming pong advice na ng public is kapag may napulot po kayong gamit, agad po itong i-turn over sa kapulisan or sa malapit na barangay po. So hinihikayat po namin ang bawat isa na patuloy na pairalin ang tamang gawain kahit wala man itong kapalit, dahil in our simple act, gaano man ito kaliit ay maaaring malaki ang epekto nito sa iba. Samantala, umani ng papuri sa netizen ang kabutihang ipinamalas ni Datu. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!